Welcome back ulit sa ating kusina. Ayan po, magluluto tayo ng dinengdeng or sa Ilokano ay Abraw. Ayan guys, narito po ang mga sangkap na ating kakailanganin. Mayroon tayong sitaw, kalabasa, papaya, and then yung patola, kamatis, sibuyas, at saka yung luya. Siyempre kailangan natin ng bagong isda. And then yung magic sarap para sumarap po yung ating lutuin. Tsaka galunggong na isda. Pwede rin po yung tilapia or bangus. So ang gawin natin po dito is ipiprito muna natin itong isda natin bago natin ito isapaw sa gulay. So ayan guys, sisimulan na po natin. So ayan guys, nagpainit na po ako ng kawali. Ayan, pwede na nating iprito yung ating galunggong. Kanina ko pa yan inano, kaya mainit na po siya. Ilalagyan na po natin, dahan-dahan lang para hindi matalsikan. Ayan. So ayan guys po yung ating piniprito. Ayan, luto na po yung ating galunggong na pinirito. Ayan na po yung ating pritong galunggong. So, isunod naman natin yung mga gulay natin. Ayan po, nagpainit na po ako ng tubig dito sa ating cooking pan. Ayan. Malidagdagan pa natin ng konti. So, ilalagay na natin yung ating kamatis. And then yung sibuyas at saka luya. Ayan. So, sa puntong yan, pakukuluan muna natin yung ating sibuyas saka luya, kamatis bago natin ilagay yung mga iba pa nating sangkap. Ayan po, balikan natin yung ating niluluto. Ayan. Kumukulo na po siya. Pwede ko na pong ilagay yung ating bagoong. Ayan po. So, isusunod ko na po yung mga iba pang nating mga ingredients. Yung kalabasa. And then yung papaya. Itong ating patola. Ayan. Tapos po niyan ay ilagay na po natin yung ating galunggong. Para lumasa na po yung ating dinengdeng. Ayan. At titimpla na rin natin siya ng magic sarap. Hindi ko po ilalagay lahat to ito. Bali hinati ko lang po siya. Ayan. Tapos po, i-dip-dip lang natin yung paghalo. Ayan, hintayin natin siya ulit na kumulo at lumambot po yung ating mga gulay. Saka natin siya ulit balikan. Mga, siguro 5 minutes. Ayan. Balikan natin guys yung ating dinengdeng. So, ayan guys. Wow, ang bango. Ayan, pwede na po siyang ihain. Ayan, salamat po sa inyong panunood. Huwag po kayo magsawang manood ng aming video. Subscribe po kayo and then click nyo na rin po ang notification bell para ma-notify po kayo sa aming susunod na video. Bye!